Ito ang mga ingredients sa ating gagamitin. Bawang, sibuyas, soy sauce, calamansi juice, patatas, carrots, tomato sauce, leeks, salt and pepper, at ang ating beef. Ngayon simulan natin sa pagmamarinate ng ating beef. Ilagay na natin yung ating soy sauce. Tapos isunod natin yung calamansi juice. Pagkalagay natin, i-mix lang natin siya. Gamit ang ating kutsara, mix lang natin para lahat ng ating beef ay makovered ng ating marinade. Ngayon, prepare na natin yung ating ibang ingredients pa. Itong ating sibuyas, tanggalin lang natin yung both ends. Tapos tanggalin lang natin yung balat niya. Then hatiin natin sa gitna at i-chop natin. Ngayon i-prepare naman natin yung ating garlic o ang ating bawang. I-crush lang natin siya gamit yung ating kutsilyo. Tapos tanggalin na natin yung balat niya. After matanggal yung balat niya, i-mince naman natin yung ating bawang. After natin hugasan yung ating patatas, balatan natin siya. Kung may peeler kayo, pwede rin tayo gumamit ng peeler. Then i-cube lang natin yung ating potato o patatas. Then i-cut into cubes lang natin yung ating potato or patatas. Since mamaya pa natin gagamitin itong patatas, ilubog muna natin siya sa tubig para hindi mangitim. Sunod naman natin yung carrots. Iwasan din natin mabuti yung carrots. Tapos tanggalin natin yung both ends niya. Tapos tanggalin din natin yung balat niya. Pwede rin tayong gumamit dito ng peeler. Ako kasi mas sanay ako gumamit ng kutsilyo sa pagtatalop ng mga gulay. After matanggal yung balat niya, chop lang natin siya. Since matagalan luto naman ang gagawin natin, okay lang na malalaki yung ating gulay gaya ng carrots. Isunod naman natin yung leeks. Dito, tanggalin lang natin yung ugat niya. Tapos hatiin natin siya into 2 parts. Yung part na may medyo maputi pa, i-chop natin siya. Ito kasi unang ilalagay natin dun sa ating lutuin. Chop lang natin siya ng ganito. Ito kasi isasangkap natin una bago yung green part ng leeks. Tapos isunod na natin yung green part ng leeks.
Magluto na tayo. Lagyan na natin mantika yung ating pot. Unahin na natin yung ating minced garlic. Pag may konting brown na yung ating bawang, isunod na natin yung sibuyas. Tapos ilagay na natin yung marinated beef. Yung beef lang ilalagay natin dito ha. Later pa natin ilalagay yung marinade niya. Distribute lang natin sa ating pot yung beef para madali siyang maluto. Mix lang natin siya with the rest of the ingredients. Tatakpan natin siya at cook natin siya for the next 5 minutes. After 5 minutes, ganito na itsura ng ating beef. Mix natin siya, parang ibang side naman yung beef yung maluto. Tapos ito, ilagay na natin yung marinade na pinagbabara natin ng ating beef. I-add na rin natin yung tomato sauce. Medyo matagal yung pagpapakulo natin dito. Kaya magdadagdag pa tayo ng 1/2 cup na tubig. Dito, ilalagay ko na sa pinaglagyan ng ating tomato sauce yung water o yung tubig. Kasi sayang naman yung tomato sauce na naiwan dun sa bowl. Ito na yung 1/2 cup na tubig. Ilagay na natin. I-mix-mix lang natin siya. Takpan natin siya at cook natin siya for the next 1.5 hour over medium heat. Medyo na-reduce na liquid part ng ating beef mechado. At this point, ilagay na natin yung ating patatas. Isunod na rin natin yung carrots. At yung ating spring onion, yung white part na tinabi natin kanina. Magdagdag din tayo ng 1/2 cup na water.
over and simmer natin siya for the next 15 minutes. Ito na siya, after natin i-simmer. Yung ating patatas malambot na. Try naman natin yung beef. Subukan natin kung malambot na siya. Pag malambot na yung ating beef, lagay na natin mga seasoning. Add na natin Himalayan salt. At ang ating freshly ground black pepper. Ito depende na sa gusto natin spiciness sa ating beef mechado. Tapos ilagay na natin yung leeks, yung green part ng leeks. Then i-mix natin siya ulit. Takpan natin at simmer natin siya for the next 2 minutes. At habang nagpre-prepare tayo for serving ng ating beef mechado, huwag pong kalimutan i-click yung subscribe button. At huwag din po natin kalimutan i-click yung notification bell para updated tayo sa latest uploads. Ito na ating ginawang beef mechado. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang beef mechado. At hanggang sa muli, happy cooking!